Galap shout out mga kabsat. So ito na naman po ay another simple recipe. So lagyan natin ng twist ang nilutong manok sa kamatis na may tomato sauce. Lagyan po natin ng sky flakes. Tara na po Let's get started sa simpleng apretada with sky flakes. Baliktad pa pala. Tara po, simulan na po natin. So ayan na nga po mga kaibigan, mga kapatid, so mga kabsat, so ito na po ang ating more po to ng chicken wings para mas malasa. Chicken wings apretada. So lagyan po natin dyan at papamantikain po natin, lagyan po natin ng konting tubig at ng konting asin. Ayan po. So ayan lang po natin siyang matuyo at magmantika para lumambot na rin po ang ating manok at maglasa. Konti pa po. Ayan. So balikan po natin siya mga few minutes later. The alligator. So ayan na nga po, papanlamputin lang po natin. Balik na rin po natin para yung kabila naman yung lumambot ba. Kasi po pag pinrito po natin yan, mauubos yan agad. Kaya lagyan na rin po natin ng sauce para po mas marami po ang makakain. Shout out po sa atin dyan lahat ulit. So ayan po, nakikita nyo yung medyo nagdi-dissolve na yung tubig at magmamantika na po yan ng kusa. Ayan na nga mga kapsat. So nagmantika na po ang ating chicken wings. So medyo halu-haluin lang po natin ng bahagya. Ayan po, di ba po, nagmantika siya. Hindi naman po natin kailangan ng maraming mantika para po ito ay healthy talaga. Lagay na po natin ang ating bawang. Para po manuot po yung lasa doon. Hindi naman po siya kailangan masunog ang bawang para po humalo yung lasa doon sa pinakamanok po natin. So balikan po natin siya mga 2 to 3 minutes later para lasang lasa po ang ating bawang sa ating manok. So ayan na nga po, after a few minutes later umamoy na po ang ating garlic. So ibig sabihin bahagyang luto na po siya. Lagyan na po natin ng ating mahiwagang sibuyas. Same lang po kasi konti lang naman ang ating chicken. We can mix them together para po maglasa rin po sa ating pinaka chicken. So balikan din po natin siya after few minutes later. Ayan po, halu-haluin lang natin. Ayan. So ayan na nga po mga kabsat, after a few minutes later. Huwag lang po kayo may inip pag nagluluto kayo. Kailangan lagi pong puno ng pagmamahal. So lagay po natin ang ating ginantoang kamatis. Dapat purong kamatis ang gagamitin natin kasi ginto sa ngayon yun. Kasi mas healthy kapag purong kamatis tayo. Then let's just add a little bit of water. Tapos lagay po natin ng ating paminta.
Then let's mix them together. Siyempre, ilulutuin po natin ang ating kamatis na mga few minutes later. Sabi nga nila. So, ayan po. Tapos, tsaka po tayo maglagay ng mahiwagang patis. So, ayan lang po natin siyang kumulo at lumambot at maglasa. So, habang pinalalambot, ay lagyan na po natin ng mahiwagang sarap. Sabi nga nila ay magic ng sarap. Haluin na po natin. Pag kumatas-katas na po yung kamatis, tsaka po natin siya babalikan. Kaya po mga few minutes later. Ayan o. Ayan na nga mga kapsat. After few minutes later, ay luto na po ang ating kamatis. So that's the time na i-add po natin ang ating carrots at ang ating patatas. At lagay na rin po natin ang ating green peas para sabay-sabay na po silang lumambutan, sabi nga nila. So haluin lang po natin ulit. Huwag nyo na pong lunurin ng sabaw kasi po mamaya na lang pag feeling nyo po na tuyong-tuyo na po siya. Ayan po. Balikan po natin siya after few minutes later. Pag medyo malambot na po ang patatas at ang ating carrots. So, ayan na nga mga kabsat, malambot na po ang ating carrots at patatas. So, add na po natin ang ating mahiwagang atay. Ilalagay po natin yan dyan kasi po, ito po ay madaling maluto. At pag na-overcook, alam nyo na, baka po tumigas. So ayan po muna natin siyang kumulo ng bahagya. Then habang ating niluluto at lumasa naman ang ating mahiwagang tomato sauce, ito po lagay po natin ng original tomato sauce. Sarap po niya mga kapatid. Haluin po natin syempre. So hayaan po natin siya ulit mga few minutes later. Alligator. Ayan na nga. O, diba? Mga few minutes later. Bigyan po natin siya ng konting margarine para mag-twist naman ang lasa. O, diba? Akala nyo gagamitin natin siya pang gisa. Pero pang-add lang po siya ng lasa. Sabi nga nila, star margarine, pangpatangkad daw po mga kaibigan. So haluin po natin konti para ito po ay lumasa. Pampadagdag na rin po siya ng alat. Then we can add the bell pepper. Wala kasing green para sana kitang kita pa. Then we can add magic sky flakes. Para ito po ay ang pampalapot niya. Ano daw yan? So ayun na nga.
Ay, naku po. Tiyak po ang sarap nitong lasang to. Crunchy, crunchy pa.